Yun, so natanggap na natin yung ating order na Tenda AC1200. Ano to? Ayan yung close up. Yun. So English version to, supported ng Tenda Philippines. Ito ay ito yung specs nyo. Ayan, mag-auto-focus ha. Ayan. Ito yung specs. And then this is, in-order ko sa AC5. Ayun, ito pala ang model niya. Yan, so AC5 yan ang itsura niya. I-unboxing natin, ano? So compatible with Windows 7, 8, 10 and the Mac. Wow! So let's get it on. Okay, so out of the box, kung kasama niya, syempre, papers, license, quick install guide, typical AC adapter, tapos may kasama siyang ito Ethernet cable, generic, masabi lang, pag testing pwede na. Tapos syempre yung mismong unit, which is, and I thought I bought black, hindi, white pala siya. So white siya, ito may balot pa. Wow! Yan. So it's white. Meron siyang 4 na antena tulad nung naka-post. Ang galing! Ang galing! And sana, as expected, and as far as review is concerned, and let's see kung talaga nga namang aabot siya dun sa 3rd floor namin. Or, kahit man lang dun sa 2nd floor kasi yung kapal ng ano namin eh. Yung kapal na flooring. So, ayan. Meron siyang 4 na ports. Meron na alagay dito ng isa is 1. So yung 1 mo syempre para sa wired connection mo or yung mismong ano. Tapos meron siyang 1, 2, and 3. Lagay dito is IPTV3. Ito. Not too sure about that. Tapos meron siyang reset button. Syempre. Power. Then, meron siyang LED indicator dito. Hindi ka nakita. Yan, LED indicator. Then, yun na siya. Then, sa ilalim mo makikita yung kanyang model. Yan. Serial number. IP address, input, and all that good stuff about the router itself. So, testing natin. Let's see. Yan, installed na siya. Kung mapapansin, meron siya yung
May LED indicator nga, no? Yung tulad na sinabi ko kanina. So, balik natin siya. Naangalay. Medyo minadali ko lang yung installation, no? Para lang makatesting na natin. So, dito ko sa tindahan namin nilagay. Kasi dito ko siya mas kailangan. Testing na natin. Ito nga pala yung pinaglumaan ko. Pinalitan ko ito kasi naglolo ko na yung kanyang wifi. I mean like namamatay-matay na. So kumbaga nga palitin na talaga. So, tsaka sinauna pa ito eh. Imagine mo ngayon. Yan yung kanyang AC adapter. Oh. So yun. Let's give it a shot. Yun, so na-install na natin, ano? Then check natin, syempre, ang connectivity niya, eto na siya. Ito yung Tenda web portal. Para makapunta dito, kailangan mo i-type ito. Syempre, kailangan mo mag-connect sa wifi ng Tenda, which mine I renamed as Alpha 01. And then, after that, I have connected with it dito. Ito yung 192.168.0.1. Meron din silang application that you could download from Google Play if you're an Android. Then sa internet settings, ang set up mo siya as router. This is applicable lalo na dito sa Pilipinas na meron kayong mga wired connection, like DSL, globe lines, ganyan. So yun, it's going to be router and then internet connection, or what I mean is operating mode is router and then internet connection type or connection type will be a dynamic IP address. And then that's it, pansit. Just click on OK. Then you're all good and set para magkaroon ng internet connection yung inyong router. Next thing to do is to set up your wireless settings. Now dito tayo magpapalit ng name and as well as the password for your router. Ang galing! Ang galing! And then sa akin, ang ginawa ko kasi sa akin, pinag-isa ko na lang yung broadband niya or yung connectivity niya. As you can see, meron siyang 2.4 and meron siyang 5 GHz. Sa akin, pinag-isa ko. Yan. Naka-auto na lang siya. Ayan. Just click on OK lang. Yan na. That's it, pansit. You're all set up. And then for advanced advanced setup ng inyong router, capable siya of parental control, which is good. Lalo sa mga maabuso ng mga bata, panay laro na lang. Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah. Bandwidth control, napakaganda kasi pwede mong i-set yung nyari isang connectivity na ito lang makukuha mong bandwidth, ganyan. Ganun din sa pangalawa, pangatlo at pangapat. Ang galing! Ang galing! And advanced, you could check this with the with the pamphlet that it came with. Talagang may pagkatanga ito. Hindi ko naman gaano ginagalaw to eh, not unless I need to. So yun, that's it, pansit. So far, nag-check ako ng aming connectivity. I'll show you our house later on kung gaano siya kalaki or gaano katangkad para malaman nyo or magkaroon kayo ng idea kung gaano kalaki yung kaya niyan sakupin. Okay? So yun. Ayan, siya. Connected. So that's it. If may katanungan kayo, you are welcome to ask. Siyempre. Third floor pala yung bahay namin. Tama. Mamaya papakita ko sa inyo kung ano itsura. Tsaka kung gaano kakapal yung mga namin yung sahig. From first floor to second floor and as well as the third floor. Okay.
So yun. Let's check out. Tingnan natin yung bahay. Just to give you an idea mga tol. Ito, ganito kakapal yung aming wall. Ayan na. Sukatin natin. Santanggal siya ng kamay ko. Tingin. Tapos, kung gaano siya kataas yung bahay namin. So ito yung So ayan, nandyan yung router. Ayan, ito banda. Ayan. Yung first floor, yung tindahan. Tapos, ang bahay namin is this. Ayan. Kung mapapansin nyo, yung aming, yung sahig namin is ganong kaapal. Ayan. Just imagine kung gano'ng kataas ang bahay namin. Yan yung motor. Sample lang. So yan, second floor. And then the third floor. Yan. Hindi pa tapos ang bahay namin eh. So all throughout, mula dito sa baba, hanggang dun sa may second floor, tagos yan. Yan sa kwarto na mama. Hanggang dun sa taas. So, ganun siya. So, nung tinignan ko yung niya, fluctuation niya, hindi ganun kababa, or hindi ganun kalaki yung fluctuation niya. Actually, dun sa second floor, dyan sa kwarto na mama, ang lakas pa nga. Parang hindi nabawasan yung kanyang speed and download and upload speed. So, I would say na yung Tenda AC5 is a good quality good for the buck, kumbaga nga. Kasi nabili ko na siya na 930 plus yung shipping fee of 140 plus tip. So, kasi nasa 179. Yun. Hanggang ganun lang siya. All goods. Di ba? So, good for the buck. Kumbaga nga. So, yun. That's it, Pansit, para sa ating short review ng Tenda AC5. And that's it. Salamat. And see you guys next time.